Hi! Good evening mga momshies! Ayan, so this is Momshi G. At ngayon nga, nako, mapapansin nyo, gabi. So kakaibang content gagawin ko ngayong gabi. Dahil nandito ako sa tabing dagat nila Ansing. Mangunguha kami ng crabs. Actually, ayun na po siya, oh. Si Ansing. Nauna na siya. So susundan natin siya. Papanoorin natin. Papakita ko sa inyo kung paano siya manguha ng mga crabs. Let's go! So, kailangan natin ng flashlight. Oh, bababa tayo. Papunta dun. So, andito na po tayo ngayon sa baba. Pupuntahan natin si Ansing. Ayan, so andito na tayo ngayon sa baba. May tubig. Lamig. So, ingat lang tayo kasi basa na siya. Ayan. Wala namang sea urchins dito. So, kailangan natin mag-ingat. Ayun na si Ansing. Tingnan natin kung paano. Oh my God! Kung paano siya manghuli. Ayun. May nahuli ka na? Wow! Patingin. Ayun si Ansing. Sabi ko tingin, fish! Tsaka crabs. Ang taray. Pakita mo naman sa akin paano siya mahuli. Huh? So, ayan. Huwag na. Baka daw magulo yung mga crabs. Ito yung mga corals na Hindi. ayan, may corals pang isa. Ayan. Nakabaksin na siya. So hanap tayo na. Kung paano siya manghuli ng crabs. Dali lang siya makita kasi nasa bato lang siya. Kapag nasa batuhan. Kumakain ng halaman. Ito. Wala. Wala. Si Ma'am si G, malas. Yan, dito po kayo kaya. Mabilis po kayo makahanap ng pagkain dito sa dagat. So, Habang paggabi, mas mabilis silang lumabas paggabi. sa umaga naman, hindi sila malabas. Bihira mo makikita. Mabato lang talaga, so doble ingat. Kasi mabato siya, kailangan yung mabato. Doon sila nagtatago kasi. Maraming halaman. Yung pagkain. Maraming lumot. Oh my God. Isa to sa mga isa to sa mga first time kong ginagawa o gagawin. Oo nga. Ayan. Ayan, may mga corals din. Mga seashells. Yes. Meron na naman siya nakita. Tansan yun eh. May umang kasi. Yung parang Tulungan natin magharap sa Ansing. parang mas malakas yun. May lang kasi naman. Pwede mo ba ulit malublob yan? Asan? Cellphone mo? Hindi. Aray. Hintayin mo naman ako. Ayan. Titingnan natin kung ano yung mga nahuli ni Ansing. Dito. Wala. Madalas nasa ilalim sila. Hindi, lumalabas talaga sila kapag buwan. Pag maliwanag. Mm. So parang itong ilaw na to, magsisilwing nila.
buwan talaga kapag may buwan, lalabas lang lahat. Mararamdaman nila. Dito din kami naghahanap ng shell. Dito din naghahanap kami benda ng swaki. Anong swaki? Yung tuyong. Okay. Yung itim na paba. Bala ko tuturuin ko sana si Dominic. Ayaw niya po. Wala pa kami makita, guys. Kasi matulog kasi si yung kamag-anak. Ito. Grabe, ang talas ng mata mo, ang bilis. Hindi. Ito niyo agad. Yung mga crabs, Diyan lang yun sa babaw. Na yan dito. yung maliliit. Nandito din sila sa mga bato-bato. Ito rin yung kinabubuhay nyo dati. Oo, dito kami. Sa isang araw, nakakailang kilo kayo nakukuha? Ako, isang balde. Ilang oras yun? 2 oras lang yun. Talaga? Pag wala na yung araw, lalabas yung shell. Kaya isang balde na ako noon. Mastan mo ang pupo. Yan yung mga nakakapit sa ano. Ang babaw ng tubig na dito. Ay, ito. May mga sea urchins din dito. Huh? Yung mga tusok-tusok. Meron. Kaso lang wala sila ngayon dito kasi nandito yung kamag-anak nila. Walang laman. Ang bilis na. Ito ano to, Seng? Hindi, may umang yan. Anong umang? So, parang yung ganito din siya pero kaso lang ganito. Hindi yan makamakain. Ay, yung mga yan. Ito, yung mga yan. Yung parang ganito siya, may laman. Ayan. Okay. Ito. May yan, umang din. Makikita mo yung lumang-luma talaga siya. Parang ganito, yan, may laman yan. Sige, nag-explore pa tayo. May makikita tayo dito ng yung parang ahas. Ha? Aray. Aray ko. Oo, pero may ahas yung madulas talaga siya. Pero hindi siya managat. Madulas lang siya talaga yung nakatulog pa. Yan o. Ito yung tawag yung ating yan. Itong Yan tawag, yung sikad-sikad. Meron. sikad-sikad. Yan. Kailangan talasin mo lang talaga yung mata mo para mabilis mo siyang makita. Or kapag syempre sanay ka na, alam mo na hinahanap mo. No? na talaga. Mabilis na. Oo. As in, bata ka pala, nagaganito ka na. Oo. Hindi dati, hindi talaga ako marunong maghanap. Ngayon, naghahanap na ako. Mabilis ko siya makikita. No? May din dito, may yung balat na mahal. Mahal siya. Balat na. Sa Japan, mahal siya sa Japan. Yung yung kulay green. Hindi, kulay white. Paiba-iba naman ako. Kulay white at saka brown. Ito, ano to? Yan, yun balat. Yan ang balat. Balat na. Kikilawin yan. Lagyan ng suka. Isda? Hindi, balat lang yan yan. Balat ng
Balat ng ano. Yun. Makain to, tapos ito, maliit pa to, hindi pa to. Ito may malaki. Patingin lang. Hindi pa yan pwede. Hindi pwede. Pwede naman po yan, pero isang lamon lang. Ah, Maging maliit pa yan kapag nasa lasuka na siya. ayun no, may fish ba yun? Huh? Yung may parang buntot. Ito, pala ganun. Ayun. Yan kasi marami mo. Huwag tayo doon. Yung puno. Marami. Ito, ito. Sino to? Ano yan? Ay! Ay, wag! Ano yan? Ako si Jigjag yan. Ha? Ako si Jigjag yan. Ayan. Ano yun? Sana nangangagat yun? Hindi. Hindi mo naman pinakita sa akin. Hindi na tumagad eh. So, pati nga pala pala. Ang bilis, nakita mo agad. Ano ito? Alin? Ito, nakita mo ito. Hindi. Ayan, ganito. Ito, ano tong shell na to? Hindi yan. Hindi shell yan. Nakita niyo agad. Galing. Yan. Alam mo, masarap to sa yung sabaw niya. Mas maano to. Mas malasa. Oo, mas Yung sinabawan niya, nilagyan lang ng luya. Oo, mas mabuhay si Noel dito. Kung akong ano. Wala, sinurial na naman yung bukang bibig niya. Grabe ka naman. Namiss mo talaga siya, no? Ano? Hindi tayo nagkuha ng kasag, diba? Yung alimang kasag dito ang pangalan. Kasag? Hanap pa tayo ng bongga. Hala. So, Nakikita mo agad kung meron o wala. So hindi, ayun dito pumasok. Ayun, yan. maliliit pa sila. Maraming uwang. Corals din ba to? Oo, crush yan. Pati uwang kudaktan. Saan ba tayo makakita? Nandito kasi yung kasal. Yung Yung kasal. Yung ina na sa oh, yung hindi siya lumalabas.
Ano pa tayo na ito? Dito na. Dapat marami dito. Kasi yung ingat kasi nandito. Ay, patay na. Patay na siya. Tumakbo pa. Ah, saan? Ayun, tumakbo siya. Nakita mo? Ayun. Wala agad. Ayun. Ano mo? Ayun, dali. Wow! Hala, baka kagating ka. Ay! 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 Ariri! Ganun na. Ayan, ayan, ayan. Oh my God, ang galing. Dito kasi ako. Aray. Grabe, very challenging naman yun. At saka ang bilis mo nakita agad, no? Kailangan talaga siyang alisin. Alam mo, para ka rin nagtatanim dito ng palay kasi ang sakit sa likod. Bakit? Ngalay. Diba? Kasi tira mo, kanina ka pa nakaganyan ang posisyon mo. Wala na dito. Pag ganito. Nasaan na yun? Sa mga ano yan. Meron. Ayun. Ano na? Wala na agad. Ayun. Maliit lang siya eh. Wala. Maliit lang siya. Ang bilis. Ayan, ano yan? Asa? This one. Ito oh. Buling yan. Anong buling? Isda. Ah, isda. Ayan o. Dapat kanina yun. Alas na yung May mga oras din kung kailan malakas. O kung ano sila. Oo, mayroon. Ah, talaga? Ay, Papunta na sila. ano na? Ah, pailalim na. Mula dito sa Pampang, Anseng, dito sila magpapadami sa Pangpang bago sila sa malalim. Ah, okay. Ayun, may iba rin mga... Ay, Ayan. ay, wait lang, wait lang. Saan ba dito? Dalawa sila eh. Ayan. Ay, Ayun. ay, ito. Wala na. Wala. Ano, sayang. Pero parang siya ano, no, bato rin. Hindi. Yun. Itlog yan ng tunay. Ay, ito. Asan? Hindi mo. Asan? Ayan. Hala. Ay, hindi. Hala na ba? Nabali yung kamay niya. Nakatakbo pa rin siya. Ayun.
Ay. Nga. Oh my God. Uy, cellphone mo, baka mag-vlog. Ay, nag-iinom sa atin. May ano dyan. Butiti sa mala. Ano yan? Ay, fish? Hmm. Si Didong. Ano yung isda yan? Butiti. Ha? Buburot to. Patingin, patingin. Boborot. Burot ka na. Anong borot? Yung papahangin. Para? Ay, patingin. Ano nagpab? Parang ikaw. Kala mo naman, hindi siya mataba. Kung hindi nga. So, pinakawala mo siya ulit. Sa bagay kasi maliit pa. Hindi yun makain siya. Ah, hindi ba siya pwede kainin? Kasi? Maliit pa siya. Ah, okay. Yung wala, ayun. Hala. Saan na ba yun? Wala. Sayang. Sa bato naman sila. Ang bilis na naman wala. Ay, oh, may mga starfish. Ay, ito ang dami nila, oh. Ito po, yun, mga starfish. I'm saying wait for me. Ano yan? Ahas? Uy, wag yan. May ahas yan. Ha? Ay, oo nga, ahas nga. Hindi luwaki yan. Ha? Ang haba niya. Ano to? Gumagalaw, oh. Ano to? Ha? Ano yan, mato? Ano tawag sa kanya? Linta. Ah, linta. Delikado pala yan. Ay, ano yun? Yun lang kasama ito pa. Wala. Ang bilis magtakbuan. Ayan o, yung ahas. Sure. Ay, patingin. Wala. Ay, kasi pinatay mo agad. Di ko man lang muna binidyohan. Ikaw naman eh. Ay! Ano siguro dito? Ang daming ahas. Hmm? Ano yung ahas din to? Oh my God. Ang laki niya. Hala, ito po oh. Parang si Mia. Natakot ako, oy. Baka maapakan ko sila.
Stressful din pala ang paghahanap, no? Ayun yung mga nahuli ata. Oh my God. Oh, malaki na to. Ay, patingin. Ang tawag dyan. Ay, bakit nagsisipon? May tulos pa. Anong tulos? Yung paputok ng lalaki. Ah, okay. Para sulala ka siya. Bakit binitawan? Didikit yun. Ah, Kamay mo. okay. Dito makikita tayo ng aso. Ha? Malaking ahas. Saan? Uy, ingat niyo. Natakot ako. Buwang. Kaya ka naman hindi. Ito, wala. Ito, sure na sure. Ay, ang laki. Pwede na yan. Hindi kasi lalabas yung mga snake plant. Snake plant. Yung tawag. Fish trying. Ayun yung ang dami. Ano to mga to? Mga umang yan. Umang. Yung kinakain na tapos wala nang laman. Yung pinapapasok. Ayan. Tingnan. Oh my God, ang laki patingin. Yan. Oh my God, ang laki. Mahal to sa Japan. Talaga? Yes. Yung kinakain nila. Dami. Masarap to. Oh, may ahas na naman. Oh. Snake plant. Ah. Ayun oh, nagkalat sila dito. Puro ganun nakuha mo? Anong tutaba? Umang. Pero sa ano din, saka kamag ilaw na tayo, ilawin. Kilawin. Ang luto dyan is mostly kilawin. Oo, kailangan siya. Lagyan mo siyang ng mainit at tubig. Kung tayo, yung iba, lilinisin lang at saka lagyan ng suka. Kainin din. Ito nakakuha kaming isang balde nga, ay malaki. Marami yun. Ano ka ba ito tayo? Ayan. Another. Laki. Ito hindi makain. Ano tawag dyan? Balat din. Iba-iba kasi yung kulay. Poisonous siya. Oo. Ah, nakakalason din. Kailangan inapin. Mag-ingat. Kapag dito ka. Ay, sumisirit. Ano siya? Wala, tataba. Kaya pag mag-ingat. May mga tinik din sila, buto. Wala. Kumakain lang sila ng yung hangin. Hangin lang ang kinakain nila. Tapos paano mo malilinis yung loob niya? Yung ano niya, yung Susuka niya? hindi. Ano, bubutasin mo yung ano niya,
kunin mo yung kinain niya na lupa. Ay yung buhangin. Buhangin. Laki sana pero umang. Anong umang walang laman? Ito oh. Ito oh. Wala yan. Ayun oh. Pero umang yan siya. Ah. Makikita mo yung gumapang siya. Yan ang umang yan siya. Ayun. Ayun, laki. Grabe. Bukas na masarap yan. Gagawin mo kanina. Kasi sinasalupa lang ko sila. Ako sila lalabas kung may buwan. Wala na yung buwan kaya na meron yun. Ayan. Matras sila. Kasi yung ina dito. Kuskusin pa. Yung iba kumukuskus nila sa ano. Kumukuskus nila sa bato. Yung balat niya. Hindi naman laki, manipis lang yun. Ay, mga harvest tayo. Nagpupras tayo dito sa basakan. Oo. Maliliit lang yung iba. Asan? Ito, laki. Laki. Dali. Ano? Laki. Yes. Ang ahas. Ahas naman mo. Papatayin lang kita. Ay, hindi na watay. Takas. Ayun. Ayun. Ta. Putiti pala. Malaki. Hi, Didong. Ikaw yan, Shun. Ako ba to?
Sorry. At eto na nga guys, titignan natin kung ano yung mga nahuli ni Anseng dun sa dagat. Ay, i-check natin kung ano-ano ito. Grabe, ang dami. Ang hirap din pala talagang mangisda. Mas talo ka lang na-appreciate nyo yung mga mangingisda. Kaya, let's see kung ano yung mga nakuha ni Anseng. So, eto na si Yaya Anseng. Wala sa kanyang mga nakuha. Halika, tingnan na natin. Ayan. Ang dami. Ayan, oh. So, may mga crabs, may mga shell. Ito yung ginagamit sa sa sungka. Ayan o, ito. Ayan. At saka itong mga, ano ang tawag mo rito, Anseng? Alamin natin kung ano yan. So, isayin natin sila, o, diba? Ayan. May mga fish. May mga fish din siya talaga nakita. Ayan. Ala, oh. Anong tawag sa ganito ulit? Balat. Balat. Mahal to sa ang Japan. Tapos dito napupulot na lang. Ayun, lumalaban pa siya. Hala, sige. Yung lumang anak mo. Talaga. Ayan, at mula dito sa karagatan ni Anseng. Magandang umaga sa inyo lahat kasi it's already 12:20 in the morning. At nagawa pa namin manguha ng mga crabs, ilang shrimp, tsaka mga shells. Ayan. At tsaka itong tinatawag nilang balat. Ang gagawin mo luto rito ay kilawin. Kilawin. Susubukan din natin kung kaya natin siya kainin. So, abangan nyo sa susunod naming Yan vlog. po ang challenge natin. Oo, kaya siya kung ano marami. So, for that, thank you so much, Thank you so Anseng. much po sa lahat. Ayan, sundan, i-follow po natin at i-like si Anseng sa kanyang YouTube channel na Hana Sena at sa kanyang Facebook page na I am Hana. Ayan, maraming salamat mo rin. This is Ma'am Shiji. God bless everyone. Bye-bye. Yan. Yan yung balat. Para ano yan? Ba't kasi matigas? Makaspangkas siya. Ito yung matigas yung kainin. Parang bagul ka. Yung isa naman, malambot lang. Paano siya lilinisin? Ganito, kuskusin mo lang. Ha? Kuskusin na yan. Yung parang, yung maputi na. Okay. So, ganyan paraan siya pakukuskusin. Tapos, nagkikis-kis ng pader. Yan, lilinisin naman yan eh. At saka gagawin naman ng, lilinisin naman yan. At saka gawin ng bukal na mainit. Pero yung iba, paano siya nililinis? Doon na sa bato mismo sa dagat. Lalabas na to yung kinain niya. Iluluwa niya? Hindi. Hindi siya luluwa hanggang maano siya, mawala yung balat niya. Okay. Maano na yung galing sa puwit yun. Mapupunta. Ngayon ito hindi. Yan o. Ayan na. Ayan. Ay. Diba? Yung kinain niya puro tubig at saka buhangin lang. Buhangin. Meron pang laman yan o wala na? Wala na. Linisin lang yung nasa loob. Buhay pa siya niyan? Oo, buhay pa. Okay. Ayan. Ayatin na. So pag maputi na, patingin nga. So pag ganyan maputi na, Okay na to. okay. Tapos paano hiwa niyan? Parang pusit? Parang gano'n? Hindi. Hindi. Kunin lang yung butas niya, yung ulo niya. Ganun. Yan. Ang kabilang dulo. At lagyan saka dito. Parang pusit din siya, no? Yan. Kunin lang yung ano niya. Yan. Tentacles. Yan. Yan ba yung buto niya? Hindi yung balat sa ilalim. Okay. Ayan. Tanggal kasi yan. Kailangan linisin sa talaga siya. Maigi. Yan.
eh. Ano? Pero antigas niya. Oo. Ito yung matigas. Yung isa naman, hindi matigas. Malambot lang siya. Pwedeng pahawak ako nito. At ito naman, malambot lang to. Mabilis lang itong maano. Tapos ikikilaw lang to. Mm. Kilaw. Lalambot din siya. Hindi. Ganyan, matigas talaga siya. Ah, ganito na siya. Ay, tingin. Yan, didikit pa yan yung puti niya. Yung putok ng lalaki. Charot lang. Oh my god, dumikit pala. Yan. Ito malambot. Kainin. Yan. So, hindi din siya pare-parehas. Hindi siya pareha. May ano din eh. Sabi mo kanina habang kumuha tayo, hindi rin lahat ng ganyan pwedeng kainin. Oo. May isa din yung kailangan hindi yun yung kulay brown na walang puti. Ito may puti yung balat. Okay. Yan oh. Diba okay na siya? Hindi mo na siya kikis-kis? Hindi na. Kasi yan ang malambot eh. Ah, okay. So, yan. Abangan niyo po yan sa vlog ni Anseng kung paano siya Bakit ako sa'yo man na? ibaba. Ano ko challenge mo to? Hindi. Hindi naman sila kakain yan. OMG. Let's see kung paano natin siya mapapa-challenge. See. It's DJ.